Ito yung live, oh. Hmm. Dalawang live mo? Hindi, sa ano to? Dito sa isang cellphone. Para madinig. Hello? Hello? May static. Bakit dalawa yan? Pinalitan mo? Oo. Di ka naka-live Ay, eh. hindi. Pang live to eh. Ito nga, pang live na. Hindi naman nakalagay sa live eh. Asan ang sa'yo? Ito, yung sinakita ko sa'yo. Hello? Lalong gumaragal. Wala. Hello? Saan naman nakasaksak to? Dito, sa music mo. Tinanggal mo yung charging eh. Nang setting oh. Sa mic ata. Hello, hello. Wala daw sound. Yung nakasaksak na to. Wala yung tunog. Ha? Wala yung tunog. Wala? Wala yung tunog. Oh. Ayun, bumalik. Anong walang tunog? Hindi, yung ganun. Nawawala. Bumalik. Tingnan mo nga ito. Ano nakalagay? Music. Music, tama. Ayun na pa. Dalawang live mo? Ha? Hindi sa music. Sa ano to? Record. Record yun eh. Para madinig. Ito nga. Oh. Record nga yan. Na-record niya. May static. Na-record niya. Hello, sounds. Pakinggan mo yung ngayon. Pakinggan mo nga. Hello, sounds test mic. Hello. Meron. Nag-loading. Hello, sounds. Ayun o. Oh. Meron na. Ayan guys, meron na tayong sounds. Ayos na? Try mo kumanta pa. Try natin kumanta ha. Hello sounds. Hello sound test mic. Hello. Ayan. Mahirap mag V8. Minsan lang gamitin eh. Dami pang daming problema. Hello, sound test mic. Hello. Sun VTV. Kumusta ka dyan? Walang sounds? Ayun na. Carl Alejo. Mega love shoutout sa'yo dyan. Carl Alejo, mega love shoutout sa'yo dyan. Ayan. So, support lang po tayo niya guys. Carl Alejo, ayan. Rix TV, mega love shoutout idol. Sabi niya. Okay na guys. Okay po Onjo boss. Okay na. Thank you so much. Dina, try mo ang music. Ayan. Try natin mag-music. Okay, mamaya. Sige. Dina, try mo yung music. Thank you Dina. May galap shoutout sa dyan, Dina. Rex TV Adventure. Uy, idol. Card Alejo. Sabi niya. Rex TV Adventures. May galap shoutout sa dyan. Ayan, maulan na hapon sa inyong lahat dyan. Hindi tayo nakalabas kasi makulimlim kanina guys eh. Pupunta sana ako kanina sa sa Esplanade, sa Pasig River. Problema, baka abutan ako ng ulan dun. Kumusta kayo dyan guys? Rex TV, asan ka ngayon?
Andito sa ano, makulimlim sa amin eh, sa bahay namin, sa Sampaloc, makulimlim. Ewan ko sa ibang part, sa may ano. Kasi minsan ang iba sa ibang part ng ano, umuulan na. Makulimlim sa amin eh. Aming love shoutout sa inyong lahat dyan. Dito wala pa naman, mga kulimlim lang dito. Dito sa Sampaloc. Try natin mag-music ah. Mag-music na kayo. Hello sounds. Hello sounds. Sound test mic 1. Ah, sa Dolomite Beach ka bukas. Sige. Ingat ka doon, tol. It's late in the evening. She's wondering what's close to where.
Ay ni Meme kung saan abay bawal tumawa. Low, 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 low.
Yung mga yan, isuot mo nga dito yan, baka... Isuot mo nga dito yan, baka... Saan mo pinunot yun? Meron na? Hello, song. Ay, na-record. Ha? Hindi, bago yan eh. Oo. Bago yan yung 1, 2, 1, 2. O ba't may isa? Consider.
Hello? Hello, hello? Wala rin. Meron, no? Ayan na ba? Ayan. Ah, meron. Ayan na ba? Ayan. Hello, sounds? Wala naman sa mic. May mic ba? Wala naman sa mic. May mic ba? Hello, may galab shoutout siya dyan na Ma'am Bing Ang. May galab shoutout. Ma'am Bing Ang. May galab shoutout. Meron pa. May mic. Ha? May mic. Oo, may Meron, mic. ibon. Ano yung maingay? Ibala ko nga sana kumanta kanina at tinanggal ko sa live yung binunod ko sa live. Pag hindi niya sinasaksa ko sa yung cord niya. Wala ng mic. Turn the love from your hand. Let me fly a distant land. A smile, flowers and forest fountain. Merong ano? Ano ito? Nasaan yun? Pag ito lang ba ginamit mo, makikita mo yung comment. Oo, ito lang. Pag wala to, tanggalin mo nga ng sound to. Wala na, tinanggalan na. Oh, Dito yun. Wala. dito yan? Oh, wala pa. Magdalita ka. Hello. Ba't ganun? Pag sinaksa ko tong phone sa B8, yung cord, walan siya ng mic. Try mo ulit. Try mo ulit pa. May ganun shoutout sa'yo dyan, Ma'am Bing. Oo nga, kanina pa to kasi problema sa mic. Hindi ko alam kung saan connection ang may diferensya. Nung tinanggal ko yung live dito sa mic, yung nakakapit sa phone, tsaka live, may mic siya. Dinig yung background, te? Yung kanta? Hindi. Yung background music, wala? Wala. Naka-post ka ata. Anong nakapost? Sarap sana kumanta kaso sira yung B8 ko. Hindi
Hindi dinig yung ano, hindi dinig ate yung Walang music background. walang music. Pero yung kanta ko naririnig. Oo. Hindi kasi konektado sa live eh. Yun ang sinasabi ko. Hindi siya konektado sa live. Hello, song. So girl, won't you tell me? How can I tell her I don't miss her? But I'm away, and I see you think of every single night and day. But when it is easy, telling someone we're true, oh girl, help me tell her about you. How can I tell her about you? Girl, ask me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? May galap shoutout sa inyo lahat dyan.
Wala, nasira yung ating B8. Nakakanta sana ako eh. Ayaw magalaw shoutout sa inyo lahat dyan. Ayaw magalaw shoutout sa inyo lahat dyan. Sayang, ganda sana mga kanta. A certain kind of light that never shone on me. I want my life to be to live with you, to live with you. Sayang ate, sayang, walang mic. You don't know what it's like, baby. You don't know what it's like. Love somebody, to love somebody the way I love you. May galap shoutout sa inyo lahat dyan. May galap shoutout sa inyo lahat dyan. May galap shoutout sa inyo lahat dyan. Maraming shoutout sa inyo lahat dyan. Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na sa abroad guys, may love shoutout. Maraming love shoutout para sa inyo, Hera Jong. Stormy look from your hand, let me fly the distance land over green fields, strange mountain, flowers and forest fountain. Home along the lanes of the skyway, for this dawn
Hello, the room. Project your shadows, casting gloom. Fly away, sky fly Miguel, shoutout sa inyo lahat dyan. Miguel, shoutout sa inyo lahat dyan. Ba, No. bakit pag ako meron? Bakit pag ako meron? Naka-record ka. Wala ka naman music. Eh, nadidinig ko dito. Oo, gano'n. Okay na.
Pero dyan, may galap shoutout sa'yo dyan. Rex TV Adventure, may galap shoutout. Rex TV Adventure. Ayun. Hindi tayo nakakanta. Hindi tayo nakakanta.
pala guys, may love shoutout sa inyo lahat yan. Ba't hindi ka na lang sa TV? TV. Huwag na, makaka-copyright pa ako din. Dito sana susubukan ko kasi maganda pag nagkumanta ka sa V8. So wala yung mic eh. Ganda sana yung ano eh. Gumagana naman to. Hindi lang gumana to dito eh. Paano? Imposible. Imposible. Ito talagang may problema siguro. Hinang, ganun. Ewan ko sa loob yan. Eh baka... Talagang may problema siguro. Hinang. Wala talaga eh. O, subukan mo ulit. Wala na naman yung ano natin. Mga gumana ang mic. Gumana man siya, hindi siya maririnig yung
Wala kaming napala sa pagkanta-kanta. Wala kaming napala sa pagkanta-kanta. Ano yun? Narinig ka? Wala kaming napala. Ano yun? Narinig ka? Ano na rin? Ulit-ulit na. Narinig ko yan pa. Ate, pakisuyo na to sa mga chord na to. Oh. Ate, pakisuyo na to sa mga chord na to. Oh. Huwag mo ayun charger, wag ah. Pakisuyo na to sa mga chord na to. Oh. Huwag mo ayun charge eh. Pinira mo naman. Naka-live pa oh. Ay, ang ingay oh. Narinig ko yan pa. Narinig ko isa. Ha? Narinig ko pa. Narinig ko. Okay guys, mag-end na tayo ha. Pasensya na, hindi tayo nakapag kanta. Ay, maraming salamat guys sa pagbisita sa aking YouTube channel. Thank you, thank you. God bless us all. Bye! Ha! Sunog ka ngayon. Sunog ka ngayon.